As in yung pag mga I can't explain. No need to explain pala. Ayan o, sa balcony. Sige, patay dalawa. Amazing. Kuya, chill. Ako yun nasa loob. Meron pa. Ay. Sa ilalim ng puting ilaw challenge. Sa ilalim! Ayoko. Hindi ko kaya yun. Sa building ka ba? Saan ka ba? Building dito. Ay, ang layo mo. What the heck? Hindi ko ba sinabi kung saan building? Oo, hindi. Ngayon sinasabi ko na dito. Thank you very much. Ang laking tulong You're yan. welcome. What can I Hirap say talaga except pag you're welcome. Tawag nang basta yun. Shamana, shamana, you're welcome. Shamana, shamana, May kalaban ka, wait lang. Hindi siya namatay. Willow! Okay, lang, share ko lang. Na-damage ko siya ng 58. Naka-parachute pa rin. Idol, pa-shoutout po! 500 stars from Kyle Gozon! What the heck? Yan na. Nagsisimula na yung mga 500 stars natin dyan. MJ Tolentino with a 500 stars as well. What the heck? Alright guys, parang nape-pressure na ako sa inyo guys. Aray ko po. So yun, nag-change ako ng Facebook. Oh my. Yung mga inad ko lang yung mga family, tas mga close friends. Family. Yes, my family. Ba't di mo ko inad? Next topic. Huli mo ka dun, ha? Diba? Alam mo, Jazz, Nakaka na ko hindi kita na-add Hindi. doon. Kasi, wait lang, let me explain. Ilang Make beses sure mo na that- yan narinig, Jazz, yung wait lang, let me explain. Ikaw ba yan? Oo nga eh. Pangatlo? Kung maintindihan yung Ross ngayon, I'm not understand to the Ross today. Oo, tama yun, Jazz. Nice English. Flip English na yan. Good English. Meron akong dito. Meron akong rifle ko. Hoy, humunong ka muna. Oh, ito. Ay. Tumigil ka Oh, muna. you're there. I'm deer. Yes, I'm not a human. I am deer. Ay, sabi ko you're okay. At Sarap na. Wala akong Ano yung SR motor mo? attachment para sa'yo. Ayoko Dahil na para magmotor. Ayoko sa'yo. nang tumatambling. Umiikot eh. ako'y magbabago kahit mahirap. Oh. Amazing Kakayanin Grace. ko kahit para sa'yo. Handa kong magpakatito. Lagi Kasi may lisensya ko. isipin. Lahat ay gagawin. Yan yung kanta ko para sa girlfriend ko, just dahil para sa'yo. Kailan man, sorry. Wala, may kalaban dito. There is a deed to hear. There is a dead to here. May cut kasi dito. Anong cut ba yun? Anong cut? Meow. Yung stars. Okay. I'm trying to observe to Ay, the oh, hill. yun pala yun. Nakita mo yung the enemy? Ikutin natin. Sige. Let's turn around. Wali-wali. Let's turn around. And back away. Back away. Di ba ang galing ko? Word ba yun? Back away? Back away. Back out. Back tas away. Back. Basta yun. Back away. Wala naman tao eh. So, wala nga. Umalis na. Receive us. Iniwan na dito. Tumihis na. So, Yan naman sila eh. Mahilig mang iwan. titit. Hindi ka. Crate tayo just. Ay, crate lang pala. Great. San. You know. Great 120, lang, 120. 120? Meow. Try mo nga maging pusa, Jess. Alam mo yun? Meow. Naku, Ay, boring naman na pusa alam niya. ko lang meow eh. Oo, yung hindi pa natulog. Ano yung mga Try mo yung mga animal sounds. Sige, give sound. Ako kahit anong Ano, sabihin ko, bark, animal na eh. Animal kasi ako. bark. Basta lahat ng grass. Kunin mo tong healer. Saka level 3 helmet. Insufficient capacity. Uy, hindi mo na daw kaya. Bakit? Oh. Diyan
naman tayo magaling eh. Kaya Crate ko hunting lang tayo. masaktan ka. Crate ba yun? Anong or, crate? Or drop? Or Airdrop. Pwede din crate. Airdrop. Pwede din crate. Oh, basta kung Pwede ano, pa. nahuhulog na lang, ikaw na lang bahala kung sasaluin mo. Ganun. Depende naman kung anong laman ng nahulog, di ba? Oo, yun. Doon tayo eh. Oops, may silencer. Depende Oops, kung may ano eh. graban. Kung Yes. maganda yung value eh. Tulad nito. Wait lang, yung katapi niya, nasan? Yun na. Meron pa kabila. Naka-WRO? Ha? Meron dun sa Sabi, ano sa na. bahay, ala ka. Uy, nice. Ang galing mo. Heal ka. Thank you. Welcome. Charot. Ay, nakikita ko dito. Saan yung na yun? Napakalupit naman. Kala ko si Sikretong Kuya Jason lang malupit, gumaganon eh. Pwede mawalang. Maglalaban yan sila. Alis tayo. Ay, alis lang pala. Tara. Oo, mako dito. Uy! Nako, anong ginagawa nito? Oh, wow, galing. Magnet. Ikaw yung nagana. Galing ko mag-drive. Kaya Footsteps dito guys, just sa right side natin. Dito just sa right side. baka nasa broken wall. Dito nga. Ito si Jazz. To the right. Nice Jazz. Heal muna Meron pa tayo. yung nakakainis Heal yung muna, walang tayo. Pinabasag May 8 na times ako dyan, eh. may 8 times. Arigato gozaimasu. Saan yung May 8 gas times? Jazz oh. Wala siyang 8 times. Ay, sabi mo 8 times. gas pala yun. Gas, oh. Sulit sana sa'yo ang kasalanan. Rush lang natin yun. Ay, rush lang pala. Okay, binabasag talaga ako eh. Anong binabasag? As in yung pag mga I can't explain. No need to explain pala. Ayun no, sa balcony. Sige, patay dalawa. Amazing. Kuya, chill. Ako yun nasa loob. Meron pa. Ay. Meron pa dun saan. Patay yung isa doon sa ano? YouTuber yapon na Jason. Hindi nag-YouTube si Jasmine guys. What the nani? Kahit tara sa'yo. Saan yan? May times dito. Ako'y magbaba. Oh. Oh. Nice. Asan yung 8x, kuya? Walang 8x. Ay, ano bang naririnig ko? Hinahanap ko nga yung 8x. Saan mo yun napatay? Ay, sorry. Dun sa puno. Saan puno? 25. Punong-puno ka na? Ah. Puno. Alas yun. Ay. Ikaw na bahala. Puntahan natin. Sundan mo ako. Ito, meron pang kasama pala. Sa puno. Sige, sinusundan kita. Ayun oh. Whee! Shop. Ashash. Yes. Consolation Pinoon, thanks for the 50 stars. Yan pa oh. Bot lang yun ah. Knowledge. Affirmative. Roger that. Ay. Need backup. Iko tayo, Iko. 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 Alam mo yun sa Iko? Hindi. Jess, kumanta ka na, Jess. Matutulog ka na after nito eh. Baby shark tutururut. Ang patulog yun eh. Next. Thank you, next. May i-end sana, yun pa ang gusto ko eh. Kung kailan wala eh. Hindi mo naman talaga makukuha kung ano mong gusto mo, Jess. Oo, dapat pinaghihirapan talaga. Kaya Yun. ganun. Paghirapan nyo ang gusto nyo. Tama ba? Healer na naman. Oo, dapat pinaghihirapan yan.
Hindi naman kasi Hindi. palagi na pupunta sa'yo or na nakukuha mo eh. Tama. Maliban sa mga mayayaman, kagaya ni Kuya Kahit Jess. yung mga wow, mayaman. Hindi ako mayaman ha. Pinaghirapan ko to ha. Tayo na ito. Yun o. Patayin mo yun. Dali. May nakatingin sa atin, kalaban. Hindi ko alam kung saan. Parang nasa west. Puno. Puno. Kita mo? At lahat sila gustong gusto nila Kita sa mo? puno. Kita mo? Ito oh. Andito. Patay na. May ian sana siya. Nadown ba siya? dito. Nadown mo siya agad? M14 Oo, EVR, okay. silencer yan eh. EVR pala. May gas ka pa dyan? Yes Ito naman. yung tagadala ng gas oh. Siya naman na siya na. Yun yung lyrics ko eh. Siya naman na siya na. Siya na. As game na ako. Kuya, di ko na kaya as game. Ah, sige. Natatakot ako pag ganyan yung sinasabi mo eh. Medyo mahina na. Oh, mahina ng loob mo. Hindi ko na kaya Mahina talaga. na, Yun as yun eh. in drain. Oh, yun. Yung line ng mga ano eh. Hindi ko na talaga kaya. Kasi siya kasi. Binigay ko naman lahat sa'yo eh. Yung effort, yung oras, lahat. Pero Ah. kulang pa rin. Ah, Joke lang. bakit ko pa nanghanap ng iba? Di pa ba sakto yung binigay ko? Di pa Kulang daw. pa ba ng 10 pesos? Charot. Ay, grabe. Ay, sapat pala yun. Tamang, Sorry, hindi ako ano Tagalog. lang. Asan sila? Ayun oh. Birthday. May bot doon oh. There. Walang damage. Saan? Ay, ayun. Yun oh. Hindi ko na makita. Oh. Sige, tunay ka na. Hindi lang makikita natin yan. Any moment from now. Diretso yun. Moment. Pag Alam, may debate pa pala ako bukas. Pag nag-quick switch ka talaga, hindi mo matatamaan agad eh. Walang damage na Wow, lumalabas. di ba natamaan sa lagay na yan? Hindi. Pag ano Ay, kay, hindi ba? sanay kasi kami sa quick switch. Yung pag barrel mo, 2 10 1. Barrel 2 1, Ako, ganun. mga balita ko, mga demonyong kamay yan eh. Mga mabibilis. Demonyo yung kamay. Grabe naman yan. Mga demonyo yung kamay. Saan ba sila? Saan ba kayo? Where are you people? You gonna. But, Gina. ako'y inaantok. Hanapin na lang natin. Tara. Libot na lang tayo. Tara, habang kaya mo pa. Kasi mahirap na pag hindi mo na kaya. Ba't ba palagi mo akong sinasaktan? Oh, parang ganun just, no? Sana all. Ba't hindi ka nakokontento? Ah, yung mga ganung Yun words yung talaga, mali. no? Ganung words talaga, mga linyang ganun, no? Yung kadalasang ano eh. Undefined. Oo. Hindi pa ba sapat? Yun Baka talaga meron dyan eh. sa Yung kanya. hindi sapat talaga eh. Yung ganung words talaga. Joke lang. Wala pala sa kanal. Kanal ba to? Ah, Hindi naman mabaho. walang tubig eh. Walang ano. Wala ba? Walang basura. nagbabawas. There is no garbage can. Ano, garbage can talaga? Uy, wow, hi! Healer na naman. Okay lang. Thank you. Ang Next. kalaban. Saan ba to Asan galing yung sila? kalaban? Guys, sinantok na yung kasama ko. Ako. Bilisan nyo. May Oh. magbukas. Taluin nyo na kami or magpatalo na lang kayo. Or oo nga, magparayan naman kayo. Please naman, bigyan nyo na lang doon sa amin. Hindi naman kami magagaling. Sadyang Ayun. Ito, Saan? ayan. Saan? Ayun. Ayun, kita ko. Dalawa sila. Wala na, Jess. Yehey! Ang galing ni Kuya. Ay, grabe, 10. Nakakahiya sa 3. Ayoko na matutulog na talaga. Matutulog na talaga. Tulog ka na, baby. Ano, last. Ay, pa-shoutout daw kay, Sino na naman yan? kay Jasmine. Ay, okay. Shoutout kay Jasmine na inaantok.
kakasayaw, kakastudy, kakagawa ng project,